Basta masama ang loob ni Paula, ay sumasaglit siya sa sementeryo. Mula sa eskwelahan, nagpapalipas siya ng ilang sandali sa harap ng puntod ng yumaong ina. Nagsusumbong siya na parabang buhay ito at nakikinig sa bawat pagsusumbong niya. Mami, alam mo po, wala na yung dating girlfriend ni Daddy. Yun pong parang clown kong mag-makeup. May bago na po siya. Yung parang cheerleader. Kasi ang iksi-iksi ng mga pananamit. Napalabi si Paula. Nangingilid ang mga luha sa mata. Ipinatong ang baba sa tuhod at pinagtiklop ang mga braso nito. Pero mas sexy ka doon at mas maganda kaysa sa kanya. Mami, totoo yun. Promise. Saka, iba ka talaga. Kasi, love mo ko. Napahikbi ang bata. Isinubsob ang mukha sa dalawang tuhod. Pero saglit lang, biglang napaangat ang mukha ni Paula nang maramdamang may dumaan sa kanyang harapan. Luminga-linga si Paula. Nagtaka siya dahil wala naman tao sa paligid. Muli siyang napayuko pero agad namang napaangat muli ang ulo nang muling maramdaman ang hangin na dumaan. Wala siyang makitang tao. Mainit ang panahon. Walang kahangin-hangin. Kinabahan siya. Agad niyang dinampot ang gamit sa damuhan at nagmamadaling tinunton palabas ng sementeryo. Paula! Malayo pa lang ay sumisigaw na ng tawag ang yaya niya. Nang makitang hangos siyang papalabas ng gate ng sementeryo, hindi mawala ang takot kay Paula. Lalo kasing nalaman niya na ngayon na ang dumaan sa kanyang likuran ay hindi ang kanyang yaya. Gawi na kasi ng yaya na sundan siya sa sementeryo kapag nawawala siya o tumatakas para puntahan ang puntod ng kanyang ina. Taranta na kami ng iyong ama. Nang sabihin ng driver ng school service na nasalisihan mo na naman ang konduktor, mabuti may idea kami kung saan ka namin pupuntahan. Galit na sabi ng yaya na agad kinuha ang bag ng alaga. Tulad ng dati, galit ang isinalubong ni Alvin sa kanyang anak nang dumating ang mga ito sa bahay. Delikado yang ginagawa mo. 10 taon ka pa lang, hindi mo pa kayang pangalagaan ang sarili mo kung sakali. Sermon ni Alvin kay Paula. Sabi po noon ni Mami, hindi raw po ako dapat matakot sa patay. Sa buhay daw po ako dapat matakot. Katwiran niya sa ama na nagngingit-ngit sa sama ng loob. Yan na nga ang ibig ko sabihin. Paano kung may maligaw na masasamang tao roon? Ano ang magagawa mo? Ikaw, tumakbo ka pa nga lang, nadadapa ka na. Nandun naman po si Amang Rael. Magkaibigan po kami at lagi niya po akong inihahatid sa gate at pinasasakay ng tricycle pauwi rito. Si Mang Rael ang supulterero sa sementeryo. Hindi pinansin ni Alvin ang anak. Sa halip, binalingan si Yaya. Yaya, simula bukas, sasama ka sa school service sa pagsundo sa alaga mong to. Opo, sir. Sagot ng yaya. Hindi pa rin napigil si Paula para matakasan ang yaya at muling makadalaw sa ina. Lumiban siya sa klase. Alam mo, Mami, mula nang maging girlfriend ni Daddy,
si cheerleader. Di na siya umuwi ng bahay. Palagay ko, nagtana na po sila. Napangiwi si Paula nang may tumakma sa kanyang balikat at sapilitan siyang itinayo. 2:00 pa lamang ng hapon. Bakit nandito ka pa? Bata. Napaatras siya sa takot na makita niyang mabalasik ang anyo ng lalaki. Halos lumuwa ang dalawang mata nito kung tumingin sa kanya. Umuwi ka na, iha. Iwinasiwas ng lalaki ang mga kamay bilang pagtatapoy sa bata. Hintakot na dinampot ni Paula ang bag at nagmamadaling nilisan ang puntod ng ina. Nagtataka siya kung bakit may hawak na piko ang lalaki na may bakas pa ng dugo sa dulo. At bakit suot nito ang paboritong striped blue shirt ni Mang Rael na may malaking butas sa kilikili. Ito ba ang bagong supulturero? Sa halip na lumabas ng gate, bumalik si Paula. Gumilid siya sa isang kabilang bahagi ng sementeryo patungo sa maliit na bahay ni Amang Rael. Sarado ang bahay, kumatok siya at malakas na tinawag ang pangalan ng kaibigang supulturero. Nang walang sumasagot, itinulak niya ang hindi nakakandadong pintuan. Nagitla siya nang makitang naliligo ito sa sariling dugo. Wasak ang bungo nito. Dali-dali siya lumabas ng bahay at patakbong tinungo ang daan palabas ng sementeryo. Saan ka pupunta, iha? Sigaw na lalaking may dalang piko. Tumakbong muli si Paula nang agad namang napahinto nang makita ang isa pang lalaki na nag-aabang sa kanya sa di kalayuan. Wala na siyang pagpipilian kundi ang sumampa at magpalipat-lipat sa mga nakahilerang nicho. Pagod na pagod siya sa kalulundag kung kaya't bumaba na siya at naghanap ng pagtataguan. Isang lumang nicho na sira ang takip ang napilitang pasukin ni Paula. Nagsiksik siya sa loob noon. Taranta na ang lahat sa eskwelahan ng datnan ni Yaya. Nalaman na lamang niya na nagpaalam daw sa teacher para magtungo sa restroom. Pero hindi na ito nagbalik. May palagay silang nasa lisihan na naman ito ang bantay nagkwardya sa gate ng paaralan. Nagpasama si Yaya sa isa pang gwardya para maghanap sa sementeryo. Pinuntahan na nila ang bahay ng supulturero nang makitang wala si Paula sa puntod ng ina. Natakot din sila sa kanilang natuklasang krimen at agad silang tumawag sa presinto ang gwardya. Samantala ay nangangatal naman sa takot at pinagpapawisan si Paula sa loob ng nicho. Diring-diri pa siya sa masangsang na amoy. Kahit madilim, tiyak niyang isang bungo ang nahawakan niyang kanina nang pagkapang siyang magsiksik sa loob niyon. Gustuhin man niyang lumabas ay hindi pwede dahil makikita siya ng dalawang lalaking nagkahabol sa kanya. Naka-istambay ang mga ito sa labas ng musileo na nasa harapan mismo ng puntod na kanyang pinagtataguan. Grabe sa takbuhan ang batang yon. Natatakasan niya tayo. Dinig na dinig niya ang wika ng isa. Kailangan nating makuha agad ang abo ng arkeologo. Baka makapagsumbong pa sa mga pulis ang bata. Hayaan mo na sila. Narinig niya
ang excited na sabi ng isa. Nakuha na namin ang abo. Narinig niya ang sigaw na galing sa bandang Musileo. Nakahiga si Paula nang marinig ang huni ng mga pulis patrol sa labas ng sementeryo. Mga pulis, takbo! Tumakbo na kayo! Sigawan ng mga lalaki. Halos hindi siya humihinga nang dumaan sa harap ng nicho ang apat. Pero maya-maya lang ay narinig niyang bumabalik ang mga ito. Napapaligiran na nila tayo. Ano ang gagawin natin sa abo? Itago muna natin para sakaling mahuli man tayo, ang mga kasamahan lang natin ang kukuha rito. Tama, kailangan maibigay na ito sa leader natin bago bumilog ang buwan. Hindi inaasahan ni Paula ang mismong nicho na pinagtataguan nito. Itatapon ng mga lalaki ang bakal na kahong pinaglalagyan ng abo ng nasabing arkeologo ng mga ito sa lawak ng naturang sementeryo na iligaw at natakasan ng apat ang mga pulis. Sinamantala ni Paula ang pagkakagulo ng mga pulis sa kubo ni Mang Rael. Tumalili siya para makauwi. Kandahingan siya na makarating sa kanilang bahay. Wala pa si Yaya. Nang makauwi siya, ang kasambahay na lang nilang si Ana ang naratnan ng bata. Bakit ganyan ang itsura mo? Bakit napakadumi mo? Saan ka ba nagsuot, bata ka? Nagtatakan tanong ng kasambahay. Naglaro lang po ako sa backyard ng bayan. Pagsisinungaling niya. At para hindi na matanong pa, nagmamadali siyang nagtungo sa kanyang silid. Inilipat niya ang napakabigat na bag sa ibabaw ng kama na nagdudumaling tinungo ang banyo para maligo. Nilagnat si Paula ng kinagabihan. Painumin mo ng gamot, Yaya, at huwag mo munang papasukin bukas. Narinig niyang sabi ng ama na sumilip sa silid nang malamang nilanagat siya. Opo, sir. Sagot ni Yaya. Sinundan na lamang ng tingin ni Paula ang amang lumabas ng silid. Nasaktan siya. Hindi na siya nito tinanong kung bakit siya nilalagnat. Binaliwala na talaga siya ng kanyang daddy. Paano naghihintay na si cheerleader sa kwarto nito? Sabi kasi ng yaya niya, kanina nagpakasal na raw. Ang dalawa, 1 linggo na ang nakararaan. Hindi nalingid kay Yaya ang damdamin ni Paula. Kilalang kilala niya ang bata. Siya ang nag-alaga simula nang ipanganak ito. Saka alam rin niya kung paano maapektuhan ang mag-ama nang mamatay sa kanser ang amo niyang babae. 1 taon pa lamang ang nakararaan. Mabuti para kay Alvin at natakasan na ito sa kalungkutan. Dahil nakakita na ng bagong pag-ibig. Pero si Paula hindi pa. At iyon ang hindi nakikita ng ama nito. Matulog ka na nang gumaling ka agad. Hinaplos-haplos ni Yaya ang pisngi ng alaga bilang pag-aalo. Pero tulad ni Paula ay napatingin din ang Yaya sa bintana nang lumitaw ang anino ng lalaki. Napatili sila ng akma itong papasok sa nakabukas na bintana. Niyakap ni Yaya ang alaga. Paglingon niya ay wala na ang lalaki. Ano yon? Hangos na tanong ng daddy niya na napasugod sa silid ng narinig ang tili ng Yaya at ng anak. May lalaki gustong pumasok sa bintana.
Hindi ko masyadong na mukhaan dahil madilim. Bukas na bukas ay kukulitin ko na ang maglalagay ng mga grills dito. Isinara na niya at ikinandado na rin ni Alvin ang bintana. Ikandado niyo muna hanggat wala pang grills. Kinabukasan ay laman ng balita sa telebisyon ang nangyaring nakawan sa Musaleo. Doon daw inilibing ang kamamatay lang na arkeologo. Nakuha raw ng 4 na magnanakaw ang bakal na kahong pinaglalagyan ng sunog na labi nito. Nagtataka raw ang pamilya dahil wala naman daw ginto o kayamanan na kasama ang abo nito. Pero bakit pinag-iintrasan na kawin? Napansin ni Yaya na napaawang ang mga labi ng alaga habang nanonood ng balita. Yaya, nasa akin po ang bakal na kahon. Amin ni Paula. Ano? Paanong napunta sa'yo? Gulat na tanong ni Yaya. Saka, ang bigat-bigat doon. Paano mo nadala? Napilitang magtapat ng totoong nangyari si Paula. Bago po ako lumabas ng nicho, kinuha ko po ang bakal na kahon kahit sobrang bigat. Hangos na kinuha ni Paula sa ilalim ng kama. Diyos ko po, Paula, nasundan ka ng mga iyon dito. At ito tiyak ang pakay ng mga lalaking iyon kagabi. Nandidiring kinuha ni Yaya sa loob ang kahon. Yaya, narinig ko pong sabi ng isa. Kailangan daw pong maibigay ito sa leader nila bago magkabilugan ng buwan. Bakas sa muka ni Paula ang takot. Sumigid ang di maipaliwanag na kaba kay Yaya. May sa demonyo yata ang leader na yon. Agad na inangat ni Yaya ang telepono para tumawag ng pulis. Pero putol ang linya. Nahagip ng paningin ni Yaya ang uniformadong lineman na bumaba ng poste sa labas ng kanilang main gate. Iyon ang tiyak na pumutol sa kawad ng telepono nila. Kinabahan si Yaya. Baka isa iyon sa mga magnanakaw na nagpapanggap na lineman. Ngayon siya nagsisisi kung bakit hindi siya mahilig sa cellphone. Huwag mong bubuksan ang bintana, Paula. At huwag ka ring lalabas dito. Hangos na lumabas si Yaya at hinanap ang kasambahay na si Ana. Makikitawag siya sa cellphone nito. Naabutan niyang parang wala sa sarili ang dalagitang lumalakad patungo sa main door. Sa labas ng bahay, nakatayo ang isang lalaking matalim. Malalim ang konsentrasyong nakatingin kay Ana. Hypnotismo. Ginamitan ng lalaki ng hypnotismo si Ana para buksan ang main door. Huwag! Pasigaw na saway ni Yaya. Huwag! Ngunit huli na, tumilapon na si Ana nang pabalyang binuksan ng lalaki ang pinto. Patakbong bumalik sa kwarto si Paula at si Yaya. Habol naman siya ng lalaki. Pagpasok niya ay agad niyang isinara ang pinto. Napahiyaw ang lalaki. Nang maipit ang kamay nito, nadadakma sana sa braso ni Yaya. Napahumindig siya nang makitang balahibuhin ang mga daliri ng lalaki at mahahabang matutulis na mga kuko nito. Muli niya itong binuksan at pabalyang isinaradong muli at ikinandado ang pinto. Tarantang-taranta si Yaya. Napakataas ng mga pader at bakuran kaya hindi tiyak na
maririnig ng mga kapitbahay ang paghingi niya ng tulong. Tinaluhan na lamang ni Yaya ang alagang nanginginig na at umiiyak sa takot sa isang tabi. Malakas namang binalya ng lalaki ang pintuan. Alam ni Yaya na hindi ito titigil hanggat hindi nakukuha sa kanila ang kahon. Kinuha ni Yaya ang kahon sa ilalim ng kama at ubod lakas na ibinato sa salamin ng bintana. Basag ang salamin, diretso sa baba ang kahon. Nakalas ang lock nito at nabuksan ng malakas na tumama sa pader. Pagbagsak ay kumalat sa damuhan ang abo. Kitang-kita ni Yaya na umusok ang abo ng tamaan ng sikat ng araw, kasabay ng unti-unting paglalaho ng usok ay ang malakas na ungol. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, nasa excavation site sa isang bansa sa South America ang arkeologo nang mamatay sa dagat, nang mamatay sa kagat ng paniki. Hindi na raw ito pina-autopsy ng pamilya. Agad na ipinasunog ang labi ng arkeologo at ipinauwi sa Pilipinas. Ayon naman sa version ng mga dating kasamahan noon nang namatay, isang vampirang paniki ang kumagat sa arkeologo, pero sa nangyaring nakawan, kumakalat na haka-haka baka isang totoong vampira ang kumagat sa arkeologo. Pinasundan sa Pilipinas ang abo nito, ipinakukuha para buhayin sa kabilugan ng buwan ng makapiling ng mga kauri nito. Anuman ang totoo, ang mahalaga ay namulat si Alvin sa mga pagkukulang nito kay Paula. Unti-unti ring napalapit ang loob ng bata sa madrasta. Mabait naman pala ito at pag ngumiti ay kahawig na yumaong ina ang singkit na mga mata.